Touchdown Anda! Woohoo! Hi! Woo! Padaan po. Swabe lang daan dito eh. Wow. Welcome to Anda! Woo! Wow! Alright! Pagod sa biyahe kung ganito ba naman ang dagat natin. Oh, siyempre. Hindi nga nangyari. Buting. Nakaranita ko man, MJ. Ha?Ag-grab road kayo, makapadalagay no? Tara. Epic mga maestro. Hay! Grabe. Legit yung kaba ko mga maestro. So napapansin niyo, Santa Fe pa lang kami. At yung daan namin, kung familiar kayo sa daan na to, is daan papuntang San Jose. Hay! Bumalik kami mga maestro. Bumalik kami. Grabe, isang oras din yun na sayang. Alas 2 na. Nasa 20 kilometers papunta back and forth. Nasa 40 kilometers din yun. Ang nangyari kasi mga maestro, yun nga, na-reach namin yung part ng rough road na daan no, kung saan nakita nyo naman sa may sa may video no, na nakatakot. Hindi namin alam kung yun yung tamang daan. Hindi namin alam kung may kadugtong pa ba o dead end na yun. Nakatakot, as in legit yung kaba ko mga maestro. Sobra talagang kinabahan ako doon. Pati si MJ, super yung kaba niya. Nawalan din kasi kami ng signal. So na-reach namin yung part na checkpoint siguro yun. So may tourism nila. Tapos walang signal. Hindi na nare-read yung tamang tamang direction nung Google Maps, yung tamang daan. So hindi namin alam kung tama yung dinadaanan namin na rough road na yun or hindi. Hay! Sa mapa, walang taong papagtanungan. Grabe. Siyempre, anong oras ba naman? Launa. Sarapan ng tulog nila. So nag-decide kami sa takot namin. Actually, namili kami kung papaumaga muna kami doon sa may checkpoint or maghihintay kami hanggang sa may tao na pwedeng mapagtanungan or babalik kami. Pero sayang yung oras. Decide kami, bumalik na lang dito. Dadaan na lang kami via San Jose. Mas safe pa. Grabe, ayoko na yan. Ayoko na ulitin yun mga maestro. Nakakatakot talaga yung experience na yun. Pero babalikan pa rin kita. Maliko. Ayan mga maestro. Tara, dito na lang tayo, mas safe. Approaching Nueva Ecija. Yan. Anyway, charge to experience mga maestro. Ayan. Salahan mo to, Jem. Sabi mo kasi safe. At sabi mo diretso lang. Ay, pero feeling ko tama yung daan ng nung rough road kanina. Pero yun nga lang, nakakatakot na parang feeling mo kasi dead end na eh. Feeling namin kanina, sabi nga ni ni MJ din, feeling namin parang may mata na nakatingin lang sa amin. Woo! Nueva Ecija mga maestro. Nueva Ecija. Enjoy na lang natin tong bangkingan kahit madilim. Parang umihina yung ilaw ko walang ilaw yung isa. Parang umihina. Grabe yung traffic mga maestro. Ayan.
Halos nagkasalubong kasi yung dalawang truck. Ayan, parang ganito. Halos hindi na kasya sa daan. Kaya yun, nagkakos ng traffic. Ito rin kagandahan talaga minsan ng nakamotor eh, no? May singit-singit mo sa daan-daan. Tulad nito. Padaan po. Padaan. Okay, tayo muna. Off pala. Grabe traffic. Ito isang magpapatagal sa atin. Sensya na, sisingit kami. Oh, hey boy, singit. Yari dito. Yan. Yari. Ay, grabe traffic. Dead end. Nag-move na. Grabe traffic. Okay. Go. San Jose, mga maestro. Alas 3. Wala na akong gas. Pilit ko inaabot sa may San Jose proper. Alright, nandito na tayo mga maestro. Umabot pa nga. Alright, pagas muna tayo mga maestro. Okay, full tank na naman. Nice. Welcome to Pangasinan mga maestro. Umingan, Pangasinan. Alright, nakapasok na tayo ng Umingan mga maestro. Checkpoint boy. Ma-checkpoint. Hindi tayo pinara. Rosales mga maestro. Rosales na tayo. Ulan pa ata. Umikidlat-kidlat. Right. Carmen. Kanan. Okay. Approaching Villasis mga maestro. Uy, nagliliwanag na. Ganda naman dun, no? Yata yung expressway. Yun, tayo ilaw. Okay, lapit na natin masilayan ang Pangasinan mga maestro. Nagkakaliwanag na. May makikita na rin tayo sa wakas. Hindi lang puro ilaw, puro dilim. Yan, Villasis, the vegetable bowl of Pangasinan. Alright. San Carlos. Woohoo! Eto na oh. Masarap na daan, straight. Oy. Napakaganda ng umaga. Amoy ko yung mga amoy ng seafood, kulya, mga ganun. Ay, mga yan, no? Yan.
siguro masyado ngayon at summer. Kaya mga nagbebenta ng mga talaba. Yan. Thank you so much, Lord, for your safety. Lapit na po kami. Sana patuloy niyo po kami ingatan, Panginoon. Wow. Fish pan. Wow. Halloween! Nakakamiss pagmasdan itong mga to eh. Ano tawag dyan? Anahaw? Anahaw ba yun? Parang mangroves, parang gano'n. No? Hi! Woo! Ito yung na parang napakasarap mag-bike, ano? Kaya kahit lakad-lakad lang. Nakaka-refresh kasi yung, ano, yung paligid. Ayan, tubig, fish pan. Tapos mga ewan ko anong tawag dun na parang halaman, parang ganun. Parang anahaw. Yun o, maaga pa lang o. May mga giihaw na katalaba. Araw na. Woo! Wow. Nice one. Woo! Solid ng view. Nice. Labrador. Hello. Nag-enjoy ako sa daan, mga maestro. Still alive. Alive and kicking. Parang hindi ko ramdam yung pagod, saka puyat. Dahil siguro sa dalawang booster. Kaya naman, one shot booster. Kaya naman. Yan yung iniinom ko, mga maestro, pagka long ride tayo. Lalo na pagka puyatan. Sobrang effective nun. One way, sir. Yes, sir, one way. Pasensya na, sir. Hindi ko napansin. Hey, sir. May lusutan pala doon. Si MJ kasi doon dumaan. Sinundan ko naman. Hey! Pa naman, muntik na. Buti mababait sila. Sila kuya, sir. Ha! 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 Hoy, sabi. Delikado pag pinatigil tayo. Kasero tong ano, malaking ano truck na to. Tubuan, tilapia. Daming mga seafoods. Welcome to Sual. Paa.
Napakasarap dito, Lodi. Napakasarap ng tanawin, Lodi. Go, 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 Lodi. It's okay, Lodi. Woo. Napakasarap mag-rides. Sulit. Rides pa lang, sulit na. Naka-carbon ng side mirror si Lodi. Lakas ng tama eh. May epekto ng booster. Ha. Poblasyon. Saan ba to? Di wala lang kung saan. Ha? Okay, Alaminos bypass. Suwabe ng daan dito eh. Wow. Wow, daan. Ha. Walang helmet yung anak, sir. Oh. Saan ba pupunta to? Alaminos bypass. Wow. Ganda ng ano, puno. Bulaklak niya. Go, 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 Lodi. Ge. Okay. Sige. Tira. Yun. Pasok. Okay. Nice. Woo. Suasalito. Muntik ng Salsalito. Suasalito Restaurant. Alaminos. Welcome, Seselangin. Seselangin. Tara. Alaminos. Welcome, Alaminos. Yan, picture lang kami mga maestro. Para syempre may remember tayo. Remember. May remembrance tayo, di ba? Napakaganda naman yan, no? Yun, no? Parang, yun, no? Mga bundok, mga burol. Cabalayan. Woo! 46 kilometers to go. Asa anda na tayo. Kung ilang oras pa. Tumitigil-tigil kami. Sinasamantala yung pagkakataon syempre, no? Kung may magandang spot, yan, picture tayo. Hindi natin alam kung kailan ulit tayo makakabalik. Diba? Alright, 8 hours na yata kami bumabiyahe. Yan. Pero ayos pa naman. May energy pa. Nag-booster yata to. Lapit na kami. Mga 39 kilometers. Embarcadero. May embarcadero rin pala dito. Para sa Jones lang. Pero ano nga ba ibig sabihin ng embarcadero? Baka bridge. Embarcadero Bridge. Redundancy. Excited na akong kumain ng ano, ng talaba.
Naman seafoods. Crabs, lalo na. Ano kaya to? Bani? Bani pa lang pala to. Bani. Kala ko Bulinaw na. Letter B kasi. Welcome Bulinaw. Sana all may jowa. Bulinaw. Lapit-lapit na sa katotohanan. Alright, sa Bulinaw na kami mga maestro. At ilang kilometro na lang, mga 17 kilometers. Nasa Anda na kami. Okay. Touchdown Anda. Wala pa pala, mamaya pa. Pero malapit na. Woo! Sa wakas, after 10 hours long drive, makakarating na kami. And of course, thank you so much Lord. Thank you so much sa guidance, sa endurance, sa safety, and everything Lord. Thank you so much Lord. Sana patuloy nyo po kaming ingatan kaya sa kami makauwi. Thank you Lord. Thank you. Napakaganda ng Pangasinan. Grabe yung paligid dito mga maestro. Dahil pa rin mga, alam mo yun, mga halaman na or mga puno na hindi na nakikita sa mga ibang lugar. Yung mga yan pili-ipil yata yan. Grabe ang ganda dito. Tondal Beach, turn right 300 meters. Malapit na lang pala dito. Grabe ang ganda ng daan dito. Ganda ng paligid, ganda ng tanawin. Yan ano naman di mo ma-enjoy yan, diba? So dito daw tayo. Alright, so to Anda sabi. Yan. So itayin natin si Jem dito. Whew! At last, andito na tayo sa Anda. Ayan, touchdown. Yes. Ayos pa? Kaya pa? Kaya pa? Kulang Strong. Alright. Ito na si Vance Jem. Sinundo niya kami. Welcome to Anda. Woo! Wow. Napakaganda ng tulay. Napakaganda ng paligid Alright. Bubusog na naman mga mata natin mga maestro. Woo! Kahit pagod sa biyahe, kung ganito ba naman madadatnan mo. Oh, siyempre. Labas ang pang high blood. Ilawin na bangus. Alam mo ka. Ano dapat sa'yo? Shell? Shell na? Giselle na inibos na ni Clifford Nickelman. So, grayong ako. Grayong ba kayo mas?